Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay suswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito, ay mas lalo pang suswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Mapagpalang araw Kuya Chris at sa lahat ng nakikinig sa iyong YouTube channel. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Buboy. Nakatira dito sa lalawigan ng Kabisayaan. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan noong minsang napunta kami ng mga kaibigan ko sa baryo ng Santa Fe. Taong 1992. Sa mga panahong yun Kuya Chris, ay nasa edad 18 na ako. Sa edad kong ito ay hindi ko maipagkakailang may pagkasutil akong anak. Hindi ko pinapakinggan ang mga sinasabi ng mga magulang ko, lalo na sa mga ipinapayo nilang huwag akong maglalalabas ng bahay tuwing gabi. Sa kadahilan ng delikado ang maglakwatsa ng 10 oras na ng gabi, dinaig ko pa umano ang mga aswang at baliw sa kalsada. Dahil sa inaabutan na nga ako ng madaling araw sa lansangan. Isang beses, habang nakaupo ako sa may balkonahe, ay nakita kong nagmamadaling lumapit sa akin ang kaibigan ko. Tulad ng nakagawian, malaki na naman ang pagkangisi nito, sabay kindat. Pagpapahiwatig na may lalakarin na naman kami. Tinanong ko siya kung saan ang lakad namin. Sinabi niya ang purok na pupuntahan namin. Napakunot noon naman ako at napalatak ng, "Ano? Hibang ka na ba? Doon ulit tayo pupunta? Hindi ka pa ba nadadala?" Ngumisi naman ng nakakaloko ang kaibigan ko at nagsabing pagbigyan ko na raw siya dahil taga doon ang babaeng kinakalantarya niya. Yan ang sinasabi ko Kung bakit ba naman kasi sa dinami-rami ng babae dito sa mundo, abay, sa baryong yun ka pa talaga naghanap ng makakalantarya. Wika ko pa sa kanya. At nagsalita ang matino. Pabirong wika niya. Nagkatawanan namang kaming dalawa at parang mga timang. "Sige na, samahan mo na ako." Pangungulit niya pang yaya sa akin. Sinabihan ko naman siyang hindi ako sigurado dahil alam naman naming paniguradong kokontra na naman ang mahadera kong ina. Oras na magpaalam ako sa kanyang aalis mamayang gabi. Natawa naman ang kaibigan ko at sinabi niyang wag na lang daw akong magpaalam kung alam ko namang hindi ako papayagan. Tsaka na ako magpaalam pag nakauwi na. At least kung mapapagalitan man, nakapaglakwat siya na ako. Yan, diyan ka naman magaling ang magturo ng kalokohan. Tatawa-tawang wika ko pa sa kanya. Dalangan ng kabinataan Kuya Chris, ay walang pagdadalawang isip na pumayag na ako sa paanyaya ng kaibigan kong si Ronel. Matapos nga naming mag-usap, ay nagplano na kami kung saan magkikita. Kinahaponan nga nun Kuya Chris, ay naghanda na akong tumakas sa mga magulang ko. Batid ko na kasing hindi ako papayagan kapag magpapaalam pa ako. Bukod doon, ay paniguradong may kasamang sermon pa at animoy nagnonobela. Noong magtatakip silim na, ay palihim na akong lumabas ng bahay. Bitbit ko pa ang tsinelas ko para hindi marinig ng aking ina ang mga yabag ng paa ko palayo sa bakuran. Nang medyo nakakalayo na nga ako, ay tsaka ko pa lamang sinuot ang tsinelas ko't nagmadali ng maglakad papunta sa bungad ng baryo. Makaraan ng ilang minuto, ay nakarating na nga ako sa bungad ng baryo. Nauna na sa aking maghintay si Romel kasama ang isa pa naming kaibigang si Miko. Langya talaga Huwag mong sabihing pati ikaw ay nauto na rin itong kaibigan nating to. Tanong ko kay Miko nang makalapit na ako.
Bumungis-ngis naman si Miko at sinabing malakas ang radar ng kaibigan naming si Romel. Kaya't hindi siya nakahindi nang ayain siya nito. Tara na nga, umalis na tayo, ang dami niyong satsat. Nakatawang wika pa ni Ronel. Agad na nga kaming naglakad papunta sa karatig baryo. Bitbit ang alak at pulutan ay nagmadali na kami. Ang sabi kasi ni Romel, hanggang alas 8 lamang ang bisitang manliligaw ng dalagang pinopormahan niya. Sa paglipas nga ng mahigit kalahating oras, ay binaybay na namin ang daanan papunta sa bahay ng dalaga. Nasa dulo na ito ng baryo at may kalayuan pa yon. Kaya naman mas binilisan pa namin ang paglalakad. Makaraan naman ng ilang sandali ay narating na namin ang bakuran ng bahay. Maayos naman kaming tinanggap ng ama ng dalaga. At habang nag-uusap si Romel at ang dalagang nililigawan nito, kami naman ni Miko ang naging bangka. Kumbaga Kuya Chris, kami ang humarap sa ama ng dalaga at nakipag-inuman. Medyo natatakot pa nga ako habang kausap ko ang ama ng dalaga dahil may kasungitan ito at may nakatabi pang matalas na itak. Panay pa ang parinig nitong kapag malaman niya lang umanong lolokohin lamang ang anak niya, tiyak na makakatikim iyon sa kanya. Hindi niya umano titigilan ng taong manloloko sa anak niya hanggat humihinga pat talagang pagpipira-pirasuhin niya daw at ipapakain sa alaga niyang mga baboy. Nagkatinginan naman kami ni Miko at alam kong hindi nakaligtas yon sa pandinig ni Romel. Taragis, nakakatakot palang taong to. Sambit ko pa sa aking isipan at pakiwari ko ay parang babaligtad yata ang sikmura ko sa sinabi ng ama ng dalaga. Parang ako tuloy ang nanliligaw sa dalaga dahil grabe ang kabog ng dibdib ko habang tinitingnan itong hawak-hawak na ang itak at hinihimas-himas. Nakangisi namang sinabi ni Miko na hindi naman manloloko ang kaibigan namin. Seryoso ito sa panliligaw at higit sa lahat ay seryoso ito sa dalaga. Abay dapat lang dahil kung hindi, alam niyo na ang mangyayari. Saad nito sa seryosong boses. Noong mag-aalas 8 pasado na ay nagpaalam na kami. Hindi na namin inubos pa ang alak. Dahil baka mamaya ay madulas pa kami sa pakikipagkwentuhan at masabi naming napakababaero ng kaibigan naming si Romel. Tiyak hindi na kami makakauwi ng buhay. Binilinan naman kami ng ina ng dalagang mag-iingat daw kami sa pag-uwi. Hanggat maaari ay magmadali daw kaming maglakad. Pag naroroon na kami sa liblib na daan at may kawayanan. Alam mo tol, mayayari ka talaga dun sa ama ng nililigawan mo kapag nalaman noon na marami kang nililigawan. Panimulang saad ni Miko nang maglakad na kami pa uwi. Sumigunda naman ako at sinabi sa kanyang kami ang kinakabahan kanina habang nakikipag-inuman. Hindi kasi namin lubos maisip na magtatabi ng itak ang ama ng nililigawan niya at hinihimas-himas pa yon. Putragis na yan. Parang ayoko nang sumama sa'yo sa susunod. Pakiramdam ko, nasa hukay ang kabila kong paa eh. Natawa lamang si Romel sa sinabi namin. Mabuti na lamang at kabilugan ng buwan ng gabing yon. Kaya hindi na namin kailangan ng ilaw. Medyo natatamaan kasi ng liwanag ang dinadaanan namin. Noong paliko na kami sa daanan, at nasa malapit na sa may mga nakatumpok na kawayanan sa gilid ng daan, may narinig kaming langit-ngit na para bang binabali ang puno ng kawayan. Kaya't nanindig ang mga balahibo ko sa batok at muli na namang kumabog ang aking dibdib. Ilang sandali pa ay may naaaninagan kaming lalaki. Nakaharang yun sa daanan habang nakatuwad malapit sa may puno ng kawayan. Naanimoy may pinupulot sa lupa. Nagpatuloy lamang kami sa paglalakad
at hindi pinansin ng lalaki. Subalit ganoon na lamang ang gulat namin at bahagyang napahinto sa paglalakad nang sa walang ano-ano'y bigla na lamang yung tumingkayad at tinitigan kami ng napakatalim. Namumula ang mga mata nito at nagbabaga. Humahangos din ito na parang asong hingal na hingal hanggang sa bigla na lamang kaming napapitlag nang marahang maglakad na parang lasing ang lalaki. Kaya't nagkatinginan kami ng mga kaibigan ko. Sa isang kurap nga lang ng mga mata namin ay para kaming nananaginip lamang, Kuya Chris. Dahil noong muling tingnan namin uli ang taong humarang sa amin, bigla na lamang yung naging isang nakakapangilabot na nilalang. May pakpak iyon na napakalapad na animoy malapaniking lumipad pa itaas. Kasunod nun ay ang muling pagbulusok papalapit sa kinatatayuan namin. Doon na ako napasigaw at sinabihan silang tumakbo na dahil hindi tao ang nakita naming nakaharang kung hindi isang aswang. Binilisan ko na ang pagtakbo at agara namang sumunod ang mga kaibigan ko. Mabilis na kumaripas ng takbo ang mga kaibigan ko habang nagsisigaw na humihingi ng tulong. "Bilisan yung tumakbo! Maaabutan na kayo ng aswang!" Dinig kong sigaw ni Romel sa amin ni Miko. Dahil sa aming tatlo ay siya ang pinakamabilis tumakbo, kaya't mas nauna siya sa amin. Noon ngang nilingon niya kami ay sinisigawan niya kami ng sinisigawan na bilisan na namin ang pagtakbo. Halos malagutan na ako ng hininga habang patuloy pa rin sa pagtakbo, Kuya Chris. Mabuti na lamang talaga at nang makalagpas na kami sa kawayanan ay may mga gising pang tao sa bahay na nasa hindi kalayuan. Habang patuloy pa rin sa paghuni ng wakwak ang aswang, humihingal na nga kaming nakarating sa mga taong nakatambay sa gilid ng daanan. Nagkakagulo rin ng mga ito habang may tinuturo sa taas. "Aswang! Aswang yan!" sigaw pa ng isa. Kanya-kanyang nagpulasan ng mga ito at pumulot ng bato at hinamon ng aswang na lumapit sa kanila. Noong huminto na kami sa pagtakbo at tiningnan ng nilalang ay nakita naming lumipad na yun palayo habang palakas ng palakas ang huni ng wakwak. Nilapitan naman kami ng ilan sa mga nakatambay at tinanong kung ano ang nangyari. Kahit na naghahabol kami ng hininga dahil sa pagod na nararamdaman sa pagtakbo, ay sinabi namin sa kanila ang lahat. Narinig ko namang nagsabi ang matandang babaeng marahil ay napadpad lamang ang aswang na yon sa may kawayanan at natsimpuhan nga kami kaya't hinabol kami. Dapat talaga malinisan ang daan na yan eh. Ilang beses na akong nakakabalitang may nangaharang dyan sa liblib na yan. Ngayon, mismong mga mata na talaga natin nakakita. Saad ng isa pa. Sumang-ayon naman ang lahat at nagwikang bukas na bukas daw ay lilinisan nila ang daanan malapit sa may kawayanan upang sa ganoon ay hindi palaging dinadapuan ng mga masasamang nilalang. Sapa na kasi ang nasa unahan ng kawayanan at tagusan iyon papunta sa Karatig Baryo. Simula nga nang mangyari yun, Kuya Chris, ay hindi na ako umulit pang tumakas ng bahay. Nagpapaalam na ako sa mga magulang ko at kapag hindi ako pinapayagan ay hindi ko na pinipilit ang gusto ko. Dahil na-realize ko na kapag may mangyari sa aking masama sa labas at hindi alam ng mga magulang ko, tiyak na hindi nila alam kung saan ako hahagilapin. Hanggang dito na lamang, Kuya Chris. Lubos akong nagpapasalamat kung sakali mang mapili niyong basahin at maibahagi itong aking karanasan sa inyong channel.